Good morning mga soy. Dito po kami ngayon sa Ibayo. Gigik po kami. Yan po. Yan po yung mga kasama ko. Yan. Isang harvester lang po gagamitin namin. Yan po yung tinutulogan naming kubo. Saka dito namin natutulog. Subok na naman na ito napunta sa akin. Yan po, nagsasaksak sila ng sako. Ayaw pumakot ng puto nga. Hindi nga. Wala nang pagawa ng karami stainless. Gusto ko makatamag. Ayaw kumuha ng measure para pumakat. Ay para ka naman utong. Kailangan nakatulog. Pangilalim. Igitna mo. Suot mo sa gitna. Hindi. Nung mas ka na dyan. Malalaglag lang yan siya. Hindi ka na lang kasi magbakal na ko. Malalaglag lang yan. Sa kaldag malalaglag yan. Pagkayan. Aka na, balik mo sa akin. Kaya makatang kinakalawang. Stainless na. Sanay na lang kami mag-stainless. Ba't yung stainless kundi na eh. Yan po yung gigikan namin ngayon. Yan. Gusto nyo po. Yan po yung bagong variety ng palay ngayon. Sidikot. Sidikot po ang bagong variety ng palay. Yan yung damong nagkapalay. Galing ka mo COVID. Wala kami sa bagong sikat. Yan pa lang. Nung nakaratagulan, ito lang ang puno.